Sakura equalizer. Yan. Ano yan? 151 yata ito. Guys, magandang araw sa lahat ng nanonood ng video na to. Ito, may gagawin tayong equalizer na Sakura. Sakura yan, kinalas ko na. Ayan o. Ito siya. Sakura equalizer. Yan. Ano yan? 151 yata ito. Ayan. Ano lang siya ang ano niya? 15 band. Ayan, may nakalagay dito eh. Ayan, 15 band. Ayan o. 15 band equalizer, digital karaoke. Ang ano niya, master volume, ayan, left and right. Pero, 15 band lang siya. Ayan, wala siyang ibang kasama. Ito siya oh, makikita nyo. Ayan. 15 band. Pero, master, yung volume niya, left and right. So, itong kada band niya, ayan, ang ano nito, ang band pala nito, ayan, nakalagay kasi dyan, B100K times 2. Ibig sabihin, kada isang band, dalawa na yan. Kaya, ano siya, pinagsama yung left and right niya dito sa band na yan. Iba na yun. Kaya meron siyang, kala ko nung una mono. Nakuha ko lang kasi ito sa Bakal Bote. Ngayon, sabi ko sa may, sa nagbebenta, try ko kasi, ano siya eh, naginayang ako, Sakura, baka ka maganda yung tunog. Ang problema kasi nito, kinalawang. Kinain ng kalawang yung mga paa niyan. Yan, inis-is ko sa isa. Bali 3 araw na ako dito na nire-repair to kasi kinain siya ng kalawang. So, inis-is ko. Pinagtiyagaan ko siyang tinanggal yung mga kalawang ngayon, oh, sa bawat paa niya. Ito. Ayan, makikita ninyo, may kalawang yung taas. To, pero dito sa kabila, wala. Ayan, malinis. Puro ganyan yan. Pinagtiyagaan ko siyang kinutkot. Ayan o, halos lahat. Oo nga. Ayan, kung mapapansin nyo, kalawang yan. Ayan o. Oh. Oh. So, ngayon, nung nakutkot ko na siya, nilabahan ko na yung board, dinugasan ko na ng sinabon na natin, okay naman. Ang naging problema, crackling sound. Ayun. Pumuputok-putok ang sound niya. Pangit. Iba na yun. Yan, ang problema niya, crackling sound. Kaya hindi ko siya mapatino kasi nagpalit ako dito ng may mga kinalawang din dito. Nagpalit na ako. Tapos yung mga lahat ng mga transistor niya, ayan. Pinalitan ko na lahat yung mga isa-isa ko siya tinanggal. Chinek ko, mayroon ako nakitang mga defective na siya. Tinanggal ko, ayan, dami oh. Ito, puro transistor yan, ayan. Ngayon, natanggal ko na, ganun pa din. Crackling sound pa rin, hindi ko rin siya matino. Ngayon, nilinis ko na to. Langis, thinner, kung ano na pinanglinis ko. Ganun pa din. Hindi siya natino. So, ang ginawa ko, inalis ko lahat. Inalis ko lahat yan. Wala akong itinirang band ng equalizer. Saka ako sinindihan. Pinagana ko. Ang inilagay ko lang yung 2 volume. Gumana siya. Nawala yung crackling sound. Nagtino. Ngayon, ang ginawa ko, inisa-isa kong nilagay. Isa-isa. Isa-isa yan. Naglagay ako ng 1, 2, testing. 1, 2, testing. Tapos, pag may maririnig akong puputok-putok o yung pangit na sounds niya, nagka-crackling sounds siya ulit, tatanggalin ko. Alam nyo ba guys, ang naging problema niya, dyan. Eto kung bakit siya nagiging crackling sound. Pakikita ko sa inyo. Yan. Saan na? Ito. Yan. Yung ito yung kasing gumagasgas sa may carbon. Yan. So, ayan o, tinusok ko na siya ng panghinang kasi nga nalalalag na pala siya. Tanggal na. Yung iba pala, wala nang ganyan. Yun ang problema. Natanggal na. Hindi natin alam kung saan na napunta yung iba. Ngayon, ayan. Ang ginagawa ko dyan,
iniisa-isa kong binabaklas. Ayan o. Babaklasin ko siya isa-isa. Tapos, didikit ko siya ng stick. Tawag dito. Clear epoxy. Isa-isa. Madami yan. Yung iba dito, naidikit ko na. Ngayon, yung iba, hindi pa. Ayan, ito nga yung iba o. Ito. Ayan. Ayan. Tinanggal-tanggal ko na siya. Ayan o. Tinusok ko na ng panghinang. Tapos, ididikit ko na lang siya ng para matibay, hindi matatanggal. Kukunin ko siya, didikit ko siya ng didikit natin siya ng clear epoxy. Ayan o. Ayan. O, diba? Puro kanyan, puro ganon ang problema niya. Ito yung kanyan eh. Ayan o. Tinanggal ko siya, inisa-isa ko. Tsinaga ko siya na isa-isahin. Kasi nasubukan ko ang problema niya sa ganito pala. So, ayan. Didikit ko siya ng pandikit at isa-isahin ko yung mga wala. Hanapan ko na lang siya ng ganon. Yung yung bakal na gumagasgas sa carbon para mapag-ubra ko. Sinimulan ko na, sinugulan ko na. Ilang araw na ako dito, 3. So, ayan, testingin ko muna siya na ayusin ng ganon. Nung una akala ko dito sa may board. Tapos nagpalit ako ng IC, ganun din. Lahat. Dito, yung IC na to, capacitor, kinek ko, nagpalit na din ako. Ayan, may mga napalitan na. So, ganun pa din. Dito pala ang problema niyan. Ayan. Eh guys, baklasin ko lang yung iba at pag naikabit ko na isa-isa, testingin natin. Eh guys, nayari na natin siyang ikinabit, nalinis, saka naikabit lahat. Ayan, inabot na tayo ng gabi. Ayan o, medyo madilim na sa labas. Ayan. Testingin na natin siya. Subukan natin siyang testingin. Ito, naka-on na yung amplifier natin. Saksak lang natin tong equalizer. Ayan, munog na. Ngayon, i-power natin. Sila tayo tagahawak ng camera. Power ko lang. Ayan, na-power na natin siya. Hindi nagpi-play. Pero wala na yung crackling sound. Yan. Yan, okay na. Galing ha? Kanina kasi, pag binaba natin yung volume, maingay siya, tumutunog, maaligas-gas, tapos parang may pumuputok-putok na sounds. Ngayon, baba mo yung volume, wala kang maririnig. Ayan. Yun. Ayan guys, oh. Okay na. At maganda yung ano niya kasi ito may display, oh. Ayan, ganda ng display, oh. Tapos, pwede mong baligtarin. Ayan. Mabaligtad. Ayan. Yan lang nagustuhan ko dyan, eh. Yung display. Ganda, oh. Naglalaro. Hindi, wow. Ayan, ang gamit nating speaker. Ito. Dalawang maliit lang. Wala tayong pan-testing, eh. Pero okay na. Ang problema niya dyan nga sa may pinaka-slide band niya. Ayan, yung mga band na yan. Ang tsamba mo malakas eh. Yan ang naging problema niya. Yung ito. Lahat yan. Lahat. So, tingnan natin. Yan, lahat dispalyado na. Ngayon, yung nga, binaklas natin, kagaya ng pinakita ko kanina, isa-isa. Tsaga lang talaga para maayos. Pero okay na, gumagana naman lahat eh. Ayun o. Yan. Hindi lang natin maririnig yung talagang bass niya kasi yung speaker na gamit natin eh, maliliit. Yan. So, gumagana naman. Dito sa bass, di mo maririnig mabuti kasi maliit nga speaker. Ulit-ulit na naman eh. Yan. Boses lang ang maririnig mo dyan. Ayan, pag tinaas mo. Yan. Dito tayo sa Twitter. Malakas. Yung treble nya.
Ayan o. Diba? Gumagana naman silang lahat, nagpa-function naman. So, tetestingin na lang natin yan sa malaking amplifier, sa malaking speaker. Pero sa ngayon, okay na. Ang hinahanap lang natin dyan yung pinagmumula ng crackling sound. Kaya dito yan pala, dito sa may mga banda yan. Ayun guys, sana nakatulong ng video na to sa mga may ganitong equalizer. At maraming salamat sa panonood.